Bigyan naman po ng mga materyales sa pagsasayos ng bangka ang mga mangingisda mula naman sa ilang bayan at lungsod sa Pangasinan na naapektuhan po ng bagyong Uwan noong nakaraang taon. Ibinahagi sa mga benepisyaryo ang mga kagamitang maaari nilang gamitin upang maipagawa at maibalik sa maayos na kondisyon ang kanilang mga bangka bilang pangunahing pinagkukunan ng kanilang kabuhayan. Kabilang sa mga nakatanggap ng tulong ang mga mangingisda mula sa Binmaley, Sual, Anda, Bani, Lingayen at Alaminos City. Bukod dito, nakatanggap din ng isang unit ng solar salt production ng samahang magsasaka at mangingisda ng Balyadaan sa Alaminos City para sa kanilang produksyon ng asin. Bahagi ito ng mga programa at inisyatibo ng pamahalaan upang patuloy na masuportahan ang sektor ng pangisdaan at agrikultura kung saan inaasahang madaragdagan pa ang tulong kasunod ng bagong nilaang pondo para sa taong 2026. IFM News. IFM News. IFM News.